Guys, welcome back again to our YouTube channel. And for today's video, gagawin natin yung video. At sa video ng ito, as you can see sa title below, is gagawa tayo, i-share ko sa inyo kung paano ko nga ba ginagawa at gagawin ang aking go-to drag makeup. And if you're interested, girl, here we come. Mag-block ng brows, pero mag-wake up na tayo. So, yan, mag-start na tayo. Then, yan, sobrang tagal ko nang hindi nagme-makeup. As in, simula nung na-stress ako sa school, hindi na ako nag-try mag-makeup ulit. Kasi, ewan ko, I don't know. Kasi parang nawala na ako ng time in terms of makeup industry. In terms of YouTube, ang tagal ko rin walang upload. Oh my God! Pero ito tayo ngayon, lumalaban at nanlalaban. Ang ating pa-background ay laban na laban pang professional tayo today, mga mama, di ba? So yan, mukha ng kalbo, mukha may cancer, charot. So yan. So yan nga, ang gagawin kong first is kilay. So, for my kilay, as usual, wala pa akong bagong pang kilay. Ito ulit, ito naman talaga lagi kong gamit pag nagja-drag ako. Hit-dapan ko na to. Itong, anong to, ng Anastasia. So, Anastasia din yung gamit kong brush. Direct from US, diba? So, pag-start ako sa eyebrows. So, yan. Ganyan lang natin siya. May contact lens na pala ako, ha? Off cam. So, maglaline lang tayo dyan. Pa-follow ko lang yung natural brows ko. Kasi, yun talaga kahinaan ko, guys. Promise. Is mag-brows in terms of drag. Sabi nga nila, kung anong kahinaan mo, yun ang pagtuunan ng pansin at pag-aralan. Kaya ngayon, nagtatry mag-drawing ng kilay kung saan. Then, yan. Blend. Ayan. So, gagawin ko yung off-cam yung kabilang kilay para save time naman tayo. So, yun. Wala na akong ayuda. Charot. Ayan. So, yan, gawin na ang ating kilay ng lilisik at nanunulis. Yes. So, magpa-prime na tayo ng lids para mag-eyeshadow na tayo. So, ito, yan. Smoky eye tayo today. Ito ang gagamitin ko is Maybelline na lumang-lumang na sa akin. Ang dami kong bagong makeup today. Pero, wala akong bagong concealer, bagong pangkilay. Kasi talagang kinulang yung budget ko. Yes, kaya ibang konting makeup lang yung nabili natin. Mga Sissy Comprere. Ayan. Tapos maglalagay lang tayo ng tape dito pag ganun, and I will be right back. Ano tayong niretoke. Ayan. So yan, so mag-start tayo sa eyeshadow. So first, gagetla lang tayo ng palette na itis. Tapos pagkagetla nyo ng palette na itis, pag may ganere kayers, yan yung palette na gagawin natin today. This is the Jacqueline Hill X Morty palette. And first thing, ano bang gagawin natin? First, kuha kayo ng brush na ganito. Ganito siya, yan. Get your brush like this and get this black right here. And yes, get lang mo lang yung black. Then, putay mo lang dito. Make sure na walang keme dun sa then yan. Then, circular motion here. So yun guys, pag-usapan natin kung paano nga ba ako napunta sa drug industry. So, when I was in grade 6, grade 9 na ako today sa mga nagtatanong. When I was in grade 6, napapanood ko si Mel Quintin, si John Fideliaga, saka si About Rap na nagme-makeup.
Then, I don't know how the drag. Then, hanggang sa nakita ko si Lady Gagita. At siya na yung parang naging ano ko, inspiration ko na mag-ano dito, mag-mock up. Tapos hanggang sa ayon, nagustuhan ko mag-mock up, nag-start ako mag-invest. So, syempre sa una, fake lang tayo. Pero hanggang ngayon naman, may pa-fake pa rin tayo. Pero konti na lang. Pero dati talaga, first makeup ko is sobrang pepeke. Kasi peke ng kaibigan niyo, mas peke pa sa kaibigan niyo. Ayan. So yun, di pa ako nakakapag-drag show. Pero na-try ko one time, pero hindi sa bar. Sa Kumu lang siya, ganun. So, follow mo sa Kumu, ganun. So, mukha na tayong panda dito. So, mag-ano na tayo. Mag-move on na tayo to the next shade. So, i-getlan nyo pa rin si, favorite ko to. Si, ate mo, Jacqueline Hill. Then, kuha kayo ng blending brush. Like this. No. Hindi pala yan. Ito. Nakita ko kasi. Ito. Blending brush like this. And, i-getlan nyo lang tong medyo warm tone na brown. Diyan. Then, tap the excess. Then, blend the edges. Siya yung mag-blend no harsh edge yung black. Para may transition tayo. Hindi yung pure black lang siya shine. Diba? Alam nyo guys, ako, hindi naman talaga ako mapupunta sa makeup kung hindi dahil sa mga idols natin, diba? Kung hindi ko siguro nakita si Mel Quinty, si Jan Fideliaga, siguro ay wala akong ngayon dito na nag-makeup sa harapan nyo. Kasi, dati talaga, when I was in grade 6, hindi pa ako out nun. I'm not out pa sa family ko, hindi pa ako out. Hindi pa ako umaamin na ganito nga ako, na hindi ko gusto yung mga pinapagawa nila kasi na parang wiscom bed, gano'n. So, yun, hanggang sa nanood ako YouTube, biglang may nag-pop up, nakita ko si Mel Quinty, ayun, ignore ko na. Pero dati ko pa pinapanood na mag-makeup si About Rap. Mas nauna ko napanood siya, pero nakita ko si Mel Quinty na gumagawa ng mga creative looks, ng mga drag looks, ganyan. Kaya yun, na-inspired ako. Hanggang sa dumami na ng dumami, yung mga makeup artist na naging inspiration ko, naging friend ko na rin. Si like Brian Bartola, ganyan. Yan. Euroblues, ganyan. Then yun, tama na chika. So, get na natin yung next shade. Next shade natin is concealer. Step is get lakay ng concealer. Anything concealer na mas maputi sa inyo. Ayan. Or kung may pillowies base kayo, katulad nung kay Mami John, go. Mas maganda yon. Pero wala pa ako, hindi ko afford yun. Then, cut lang kayo ng crease. Ayan. Natuto ko mag-cut crease kay Mel Quinty. Nakikita ko yung mga ginagawa niya, yung mga technique niya. Tap mo lang and go! Then kakat-kiros ko lang yung kabila. So yan, next step natin guys is gagatlahin na natin si sister mong James Charles. Ayan. Fake lang to guys. This is not original. Hindi ko afford, pero kung may mag-i-sponsor, baka naman. Yan. Kung may mag-i-sponsor, nakalagay po lahat sa social media ko, you can contact me, PM me, charot, for more sponsorship. Ayan. So, gagatlahin lang natin to. Then, kukuha lang natin tong shade na itis, tong light blue. Ewan ko kung anong shade to, nawala na yung lalagyanan ng shade. I think this is in the shade. Flash ko na lang sa screen ko anong shade siya. So, ilalagay lang natin siya here, on the inner corner. Tapos, next thing is kukunin mo tong pangalawang medyo light blue.
Ayan, sumunod kay light blue. Ayan. Ito gusto ko sa Gem Sharks palette. Meron silang light to dark na shade. Kaya you can do the transition talaga, be. Then pack it. Pack it like that. Batch! So you can slay more. Diba? Sabi nga niya, unleash your inner artist. Yes, unleash your inner artist. Then next, kunin natin yung pinaka-dark. Ewan ko kung anong shade to. Daddy, yata o playground or something like that. Get lang natin to. Yan. Hit the pan ko na to. Favorite ko tong shade na to. Kasi, wala lang. Bet ko lang. Kasi ang ganda ng shade na yun. For me, lakas maka-Pia words back. Royal blue. Ganon. Actually, meron akong isa pang colorful palette na pwede nyo i-transition kay ate mo, James Charles, diba? Kung bet nyo maging James Charles, santayin kahit lang kayo ng brush, anything brush na pwede, wag yung dark brush, basta brush para i-blend this shades together. Then, i-get lang mo lang ulit yung black, tapos yung tira-tirang black dito, i-forward mo lang ng konti here para mag-blend siya. Like that. Ooh, she's holy shit, bitch. Gagawin ko lang kabila and I will be right back. I feel good. So yun guys, nagawa na natin yung shadow natin. I'm so sickening. Like, bitch! Krube! So, tatanggalin na natin to so we can proceed to our next step. So yan, tanggalin lang natin sa mga scotch tape sa mukha nyo na galing sa project mo. Diba? Divine! So ayan, you can slay like me, bitch! Bitch, kaya mo mag-deliver ng banana cue like this. So guys, I will use for my face, I will use the Sun Matte Finish Foundation. Then, since this is too dark to me, sobrang dark to sa akin kasi medyo namuti ako kasi nagre-rejuvenating ako today. Brilliant skin, baka naman maubos na. Pero match pa rin naman siya siguro. Kasi di naman ako ganun ka namuti. Parang nga walang nagbago eh. Ba't ganon? Miss Glenn, dapat ganon, walang nagbago sa akin. Original naman nabili ko. Diba? Pero bakit ganon? Ba't ganon sa akin, Miss Glenn? Parang di effective sa akin. Baka malagyan mo yung kilay mo, ingat-ingat. Then, since nakasale ang Lazada, nakasale ang Everblend last month. So, I get this for 38 pesos. 38 ko lang to nabili. And then, the original price is 195. Yung original price niya. Then, ngayon ko pa lang to gagamitin. Then, alam ko, di ko to ka-shade. Kasi ibibigay ko to sa mama ko. For the Mother's Day. Diba? So, yan. Konti lang. Getla lang tayo ng John Key. Para di ako ganon ka-GT. Para di ako ganun ka-G-team, guys. Wait lang. Yan. Para di tayo ganun ka-G-team sa aurahan portion, diba?
So ayan guys, alam ko matatakot ang mga bata pag nakita ako, charot. So ayan guys, ayan. We're gonna slay like a queen. So magli-lipstick lang ako para sa ating final look and I will be right back. Then, if you like this video, please do thumbs up, like, share, and subscribe. And do follow me on all my social media accounts on Kumu, Facebook, TikTok, and Snapchat, and Instagram. And ako nga palang inyong mama, Plastic Tiara. Charot, di pala ako si Plastic Tiara. Idol ko lang yan. Again, ako ang inyong mama na nagsasabi, slay like a queen. Bye, bitch.